So what's up mga kabisaya? So nasa ko bagong kalokohan ron nga video. So atong karon mga kabisaya mag me and myself makeup challenge. Yeah. So nabuhat ko ni na content mga kabisaya while ago lang. Tan-awon to unsa ta kagwapa. Unsa ta kagwapa make-upan sa akong kagalingon na makeup. So di na to dugay mga kabisaya magsugod ta. So nari ko mga gamit mga kabisaya diri nga mga pang makeup. Daghang kay ni sa akong ate ni. So atong una mga kabisaya pangkutang sa naon. So tama tayo mga kabisaya tanawon. Kung magwapa gyud ani. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng... So mao na din mga kabisaya. Gopa kay uy. Perfect kay uy. Perfect ka ayo oy. Perfect kay makeup oy. So makabisaya no. Gwapa na kayo. Mark G. Mark G na. Gwapa na kayo no. Perfect na kayo. So makabisaya no. Mahal kayo kung make up no. So PM lang mga kabisaya. Kung kasi mag-make up na ako. Pretty kay oy. Ala, oy, kanindot sa lips. Lips daw, bi. Tapping daw, bi. Popo mama. Mata daw, bi. Beautiful eyes mo. Ala, ka-perfect ba? Ang hair daw, bi. Mau na din yung mga kabisaya. So, magsulod kong pambabae, magpaso rin ko para girly juga yun pa, para Barbie juga ayo. So, pabutan yung mga kabisaya. So, what's up mga kabisaya? So, makita daw sa inyo nga, gwapo na kay si Mark G. Perfect na ba? So, dire na ako itong mga kabisaya, ayok nga nalingaw mo na ako. Salamat sa pagtanaw mga kabisaya, no? So, ayok nga nalingaw mo niya, nawag tayo yung ka-boring to na ako, nitanaw mo sa akong channel. So, ay kalimot sa mag-subscribe mga kabisaya. Para na pang may lain makita na ko video na para malingaw tatanan mga kabisaya. So ay kalimot sa pag-subscribe sa akong channel at di Bisaya Vlog. Hit ang subscribe button o ang notification bell para more updates nga laing video na ko. So dili lang sa ko mga Bisaya. I hope you will enjoy your watching. Yeah.